No. No cellphone muna. Mas okay yung buhangin dito no. Good morning! Ano to po? Tambobong. Paulinas. Enzo! Sunrise! Super nice. Walang tao. Walang bang tao. Yan. There you go. Enzo! Saan ka? Takot! Hi, Daron! Tara na! Ano mo dito? Video. Huwag. Hi, Tenten!
go. Dali na. Dali na. Hello! Hey, Enzo. Now. Uy. Mabasa. Dito lang tawag. Caleb, Gagawa ako ng sandball. nagawa ka? Sige, video kita. Dito lang ha.
Ano yan?